Hi everyone, welcome to my blog, The Wolf Official Blog. Today, our content today is isi-save natin yung banana. Yung banana na overcook, gagawin natin is gawin nating lumpia. So, simple lang ang ating ingredients. Kung mayroon ka lang ng oil at saka spring roll wrapper, yun lang ang gagawin natin at saka irarap natin yun para magawa natin ng paraan na hindi natin maitatapon. Kaya yun lang, simpleng tips lang ibibigay ko sa inyo at sana po ay inyo magustuhan. Just follow my description and then subscribe to our YouTube channel, The Wolf Official Blog YouTube channel. Ayan, once again, welcome to my blog, The Wolf Official Blog. Ayan, ganito ang ating resulta ng ating overcooked banana. Ayan. Sa napakita ko before, yung banana natin, napaka dark kasi lutong-luto na siya. So usually tatapon na siya talaga kasi nga lutong-luto na siya. Dahil ayaw natin magtapon ng pagkain, gagawa tayo ng paraan kung paano natin ma-save yung banana na hindi natin maitatapon. Maraming taong nagugutom kahit saang bansa ngayon. Kaya ang atin is gumawa ng paraan na hindi tayo magsayang ng ating mga pagkain. So ganoon ang ginawa ko. Bumili lang ako ng spring roll. Alam nyo yun, ng mga spring roll. So yung binalatan ko lang yung banana na overcook, tapos hiniwa at saka ni-roll ko po dito sa spring roll. At saka ang ingredients lang nito is spring roll at saka oil. Yun lang po ang gagawin natin at dumiskarte tayo sa buhay para hindi tayo magsayang ng mga pagkain at maraming taong matuto paano sila mag-save kung ano ang mayroon sila. Pwede natin yung mga leftover food natin, pwede natin gawin ng other recipe to help naman po sa ating mga pagkain na hindi natin maitatapon. Sayang kasi kapag magtapon tayo ng pagkain, ibang tao nagugutom. Kaya ito, ganito ang ginawa ko as long as na makatulong ako sa kapwa natin na hindi din maitapon ang mga pagkain nila. Thank you so much guys. I hope you will like it. And please do subscribe to our YouTube channel, The Wolf Official Blog YouTube channel. Thank you so much and see you next time.